Maunay ka na yan! Di ka magtutumapaw! Kalapay lang di mabilang itafta! 1,001, 1,002, 1,003! Yapo ayan! Dapat ito kaldaw! 1,002, 1,003! Inawan lang tanay! Yapo! Yurik kita! Agree ka man! Kita ka na! Walay! Maunay eh! Maunay kang gasan! Shut up! Di kita ipadak ng OFW nga ngangabit manay! Ha? Ang ngangabit manay! Hanggang umabutan! Isahong! Mayin Diyos ko aya! Apay nga tamo tayo! Maulawak no maminsan ta kayo! Nagsakit yung ulo! Nakapanuno! Nakasanaw! No maminsan! Datay tiyag trabaho! Datay pa'y di maabutan! Ay! Hoo! Ang paunay no inyong pitang kang gasat! Kasalumang ngamin, kadatayo, kaadwan. Hantay pa'y nakasaho, nakalistan iti paggastuan. Lumaminsan, tisahod tayo, naiyutan tayo pa'y. Lumaminsan, agkurang pa'y. Paunay tigasat tayong kakapsat king gagayay. Hayapaw, santo pa na di kinala ta Pilipinas, pero dalos Benos, paunay gastador dan. Hayapo, ayaw. Ngam ala, agan anos tayo, di kita padak nga OFW, agan anos tayo iti adaw. Tandaanan nyo dito, baka amin na sakripisyo tayo, dito abroad, at danto iti bunga na. Napintas lakit dito pamalakad iti tunggal na isa, at titinunos kay amin, akakabsat, akakabagyan. Aya po, aya, ngumawal na tasi ka, permay. Hay! Isa mo nga plastar tayo, ayaw. Ibang panunok ko mag. Apay nga ta, idadang Pilipinas, umanay magkunam. Ngam tagta. Kaya po, iso ka inanos lang kakabsat ka, kaya ante mga angkaw. Kaya po, tagtanay. Pumanay, ampay umabutan. Awang pa'y bagasin na eh. Yan pa ulay. Kaya po, kaya. Pati rin, kawanay. Awang nagyanan na eh. Puros anan na eh, puros anan. Parang yaman na eh, puros kamatis, o anan na eh. Kaya po, sapay lang ko ba, tadantual daw nga balintay nga baknang. Iso nga takay dita dati Pilipinas, hangkay kap apal, kati kita karuba tayo, hanyop apalan, di kita karuba, tala dumatik klase, iti sahod ti abro. Iso mga pangasyo, kaya kyo, agbalintay, abaknang, agtitinunos tayo, asangsang kamay sa